Just Jinky here! Kung taga Pangasinan ka, alam mo kung saan ito. Tara, samahan niyo akong ikutin.
Kung nagustuhan niyo po ang aking video, please like and subscribe sa aking channel. Huwag niyo rin pong kalimutang i-click ang bell button para lagi kayong updated every time na meron akong bagong upload na video. Thank you!